tumambad sa akin ang isang pamilyar na muka ng isang matanda. Si Tatang Pasyo. Nakita din ito ni Marcel at ng iba pang mag-aaral ni Tandang Pasyo. At dahil sa nakita namin sa loob ng kubo, nagdesisyon kaming huwag ituloy ang aming pagsalakay. Napakalaking tanong ang naglalaro sa isipan namin ni na Marcel noong gabing yon. Gaya ng, anong ginagawa ni Tatang Pasyo sa lugar na yon? At bakit siya nakikipagsabwatan sa mga terorista? Agad naming pinag-usapan ang tungkol sa bagay na yon dahil hindi kami makapaniwala na ang taong nagturo sa amin ng aming mga kaalaman ay isa sa mga pinuno ng aming makakalaban. Pinagpaliban namin ang pagsalakay sa mga ito at sa tuwing makakasagupa namin ang pangkat ng mga ilaga ay nagtatakip kami ng aming muka upang hindi mailantad ang aming pagkakakilanlan. Ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana dahil sa isang hindi inaasahang pagkakataon ay nakaharap namin ang aming guro. Isang hapon habang nagpapatrolya kami sa palengke, ay bigla kaming tinambangan ng mga kalalakihan. Dahilan para magkaputukan, ngunit pinili naming lumayo sa palengke upang walang madamay na mga mamamayan. Pagdating namin sa isang abandonadong gusali, doon na kami nagsimulang gumante ng putok. Ilan sa mga kasamahan ko ang nasugatan ng malubha. Wala kasi sina Marcel ng mga panahong yun at 4 lang kaming magkakasama na nagpatrolya hanggang sa ako na lang ang mag-isang naiwang nakikipagputukan sa mga kalaban. Nung sinilip ko para tingnan kung ilan na sila, nakita ko si Tatang Pasyo na nakatayo at nakangiti sa akin. Sabay sabi ng, "Rigor! Lumabas ka dyan! Halika dito!" Wika nito. Hindi ko alam sa sarili ko kung magtitiwala ba ako sa kanya o hindi. Alam ko na naging guro ko siya, pero nasa panig siya ng mga kalaban. Kaya tumugon ako ng, "Tatang! Pasensya ka na, pero hindi ko yata mapapaunlakan ng iyong kahilingan." Laking gulat ko. Nang akmang sisilip ako, ay nakita ko na nasa tabi ko na si Tatang Pasyo. "Rigor, hindi naman sila ang kalaban mo. Ang totoo niyan ay mga kakampi mo pa sila. Dahil ang totoong kalaban mo ay yung mga nagbigay ng ranggo at nagsuot sa iyo ng uniforme mo. Ang mga taong ito ay mga inapi ng pamahalaan at nakikipaglaban sila upang madinig ng pamahalaan ang kanilang hinaing, upang makarating sa pamahalaan ang tunog ng kanilang kumakalam na mga tiyan. Dahil kung tutuusin, pamahalaan din ang dahilan kung bakit sila nawala ng ikinabubuhay." Wika ni Tatang Pasyo habang kinukuha ang aking armas at itinatayo ako. Sa mga sinabi ni Tatang Pasyo na pag-isip-isip ko sa sarili ko na, para saan pa ang pakikipaglaban ko? At bakit ako nagagalit sa mga taong ito na kung tutuusin ay hindi ko naman talaga sila mga kaaway? At saka, kaaway sila ng pamahalaang pinaglilingkuran ko. Maya-maya pa, inaya nila ako na pumasok sa kanilang kampo at doon mas ipinaliwanag ni Tatang Pasyo kung bakit nila ito ginagawa. Ang mga taong ito ay mga simpleng magsasaka sa bayang ito. Mga magsasakang inagawan ng lupa at biktima ng pang-aapi mula sa pamahalaan. Sa kagustuhan nilang marinig ang kanilang mga tinig, ay pinili nilang maging vigilante. Maaaring bulag ka sa mga sinasabi ko dahil natatabunan ng iyong tungkulin ang iyong pananaw at pag-unawa.
Namulat ka na sumusunod sa utos ng iyong nakakataas. At dahil dito, nagbubulag-bulagang ka sa mga nangyayari sa paligid mo. Wika ni Tatang Pasyo. Alam ko sa sarili ko na totoo ang mga sinasabi ni Tatang Pasyo at gusto ko mang tumulong ay wala din akong magagawa. Nanatili ako sa kampo nila ng ilang mga linggo. At sa pananatili ko doon ay unti-unti kong nakikilala ang mga taong yon. Nalaman ko din ang kanya-kanyang mga dahilan ng mga ito kung bakit sila sumali sa pangkat ng ilaga. At ito ay dahil sa pang-aapi. Matapos ang ilang linggo ng pananatili sa lugar na yon, pinakawalan nila ako at pinabalik sa aming kampo. Agad kong kinausap ang pangkat ni Marcel at laking gulat nila sa mga sinabi ko. Sinabi ko din sa kanila ang nais mangyari ni Tatang Pasyo na agad naman nilang sinalungat. Dahil sa ang mga ginagawa ng kanilang mga kalaban ay taliwas sa mga itinuro ni Tatang Pasyo. Dahilan para malagay ako sa isang alanganing desisyon. Kinailangan kong mamili sa pagitan ng tungkulin ko at ng damdamin ko. Hanggang isang gabi, habang nag-iisa ko, naalala ko ang sinabi ng aking alagang balumbong at agad ko siyang tinawag. Ngunit hindi siya nagpakita. Bagaman ganon ang nangyari, kinausap ko pa din siya sa pag-asang makakakuha ko ng kasagutan sa aking mga tanong. At nang sa hindi inaasahang pangyayari, ay sinagot ako ng alaga ko sa pamamagitan ng isang panaginip. Nagising akong tinatawag ng isang boses ang aking pangalan. Rigor, gumising ka. Wika nito ng makailang ulit at nang imulat ko ang aking mata, ay nakita ko ang aking sarili na nakatayo sa isang malawak na damuhan. At muli ay nagsalita ang nilalang ng, Nakikita ko na naguguluhan ka sa mga pangyayari. Ang tanging maipapayo ko lamang sa iyo ay gawin mo kung ano ang sa tingin mong tama. Rigor, walang sino man ang maaaring magdikta sa magiging desisyon mo. Maaari kaming magpayo, ngunit pasya mo pa din ang masusunod. Kaya gawin mo ang nararapat. wika nito. Ngunit, paano ko namang gagawin yon? Hindi ko nga alam kung saan ako papanig at tatalima. Sa tawag ng tungkulin ko o sa mga taong humihingi ng hustisya. Tugon ko sa balumbong. Kagaya ng sinabi ko, Rigor, piliin mo ang higit na makakabuti sa pangkalahatan. Muling tugon ito at agad na naglaho. Kinabukasan nakatanggap kami ng utos mula sa aming mga nakatataas na nagsasabing simulan na ang paglipol sa mga ilaga. Na agad ko namang sinalungat dahil bukod sa kokonti lamang kami sa kampong yon, hindi ko makita ang dahilan kung bakit gano'n na lamang ang gustong mangyari ng pamahalaan. Hanggang umabot na sa puntong nakipagbangayan ako sa aking superior na naging dahilan ng pagkasuspindi naming 8 dahil kagaya ko ay hindi rin sila sang-ayon sa ipinag-utos ng aming mga nakatataas. At hanggang sa tuluyang kaming magbitaw sa serbisyo. Wala kaming pagsisisi sa ginawa namin dahil pinanindigan namin ang sa tingin namin ay tama at ito ay ang pumanig sa mga inape ng pamahalaan. Nang matapos na naming isuko ang aming mga sandata, agad naming nilisan ang kampo ng mga militar at tinungo ang kuta ng mga ilaga. Pagdating namin sa kuta, agad kaming hinuli ng mga ito at iniharap kay Tatang Pasyo. At sa pag-uutos nito, pinakawalan kami. Kinausap niya kaming 8
at sinalaysay niya ang kanyang kaugnayan sa pangkat ng mga ilaga. At napag-alaman namin na si Tatang Pasyo pala ang talagang nagbuo ng pangkat na ito sa layuning magtanggol sa mga mamamayan laban sa pang-aapi ng pamahalaan. Idinagdag pa niya na ang mga nakasagupa namin ay mga huwad na ilaga na ginagamit ang pangalan ng samahan upang manakot at mangikil sa taong bayan. Kagaya namin, ang mga ilaga ay may mga taglay ding gamit. Ang ilan sa kanila ay may mga tanga na mutya. Ang iba naman ay mahusay sa kombate espiritual. Ngunit, ang pinakamagandang gamit ng mga ito ay ang kanilang sabulag, na kapag natapat ka sa dilim, ay agad kang naglalaho sa paningin ng iyong kalaban. At dahil dito, kung nakipagbakbakan pala ako sa mga ito, ay tiyak na magkikita kami ng mga magulang ko. Nagkaroon pa ng pagkakataong nagkasubukan pa kami ng mga gamit at talagang nakita ko na malalakas ang mga gamit ng mga ilaga. Nagsimula ang subukan nung minsang nag-uusap kami ng isa sa kanila at naitanong ko kung ano ang kanyang gamit. Malugod naman siyang tumugon at sinabi niya kung ano ang gamit niyang tangan. Ito ay isang uri ng dasal pangdigma. Inusal niya ito at sinabihan niya kung batuhin siya ng kahit na anong dasal pang tigalpo. At nang ginawa ko ito, laking gulat ko nang biglang nagtigil lang ito nang hinawakan niya ko at itinayo. Dahil dito alam kong makakayanan ng mga ilaga ang anumang labanan na kakaharapin nila. Makalipas ang ilang buwan ng tahimik na pagtatago, ay may dumating na isang mensahe mula sa isa sa mga pinagkakatiwalaan kong kaibigan sa loob ng kampo ng mga militar. Nagbabalak silang salakayin ang aming kinaroroonan. At sa pagkakataong ito, malakihang pagsalakay ang kanilang gagawin. Agad kong ipinagbigay alam kay Tatang Pasyo ang balak ng pamahalaan at naghanda sila sa pagdating ng mga kalaban. Nagkalat sila sa buong kagubatan at iniwang walang tao ang kuta, kundi kami ni Tatang Pasyo at ang kanyang 7 mag-aaral. Naramdaman na namin ang pagkilos ng mga militar mula sa paligid. Nagsimula na din ang putukan sa ibang dako ng kuta. Pagpasok ng mga militar sa kuta, ay agad nilang pinagsusunog ang mga kubo. Gumanti kami ng putok at naging tuloy-tuloy ang labanan. At nang malaman ng mga militar na may tao pa sa kuta, ay binomba nila ito mula sa itaas. Sa kasamaang palad, nasawi ang 2 sa mga mag-aaral. At dahil sa nangyari, dito ko nasaksihan ang tinatagong lakas ni Tatang Pasyo. Ininom niya ang langis mula sa maliit na botelya na pinagbababaran ng mutya ng kugon. At maniwala kayo o hindi, nagbago ang kaanyuan ni Tatang Pasyo. Mula sa isang matanda, ay naging isa itong matipunong lalaki. At saksing buhay ako sa lahat ng ginawa niyang kakaiba. Sinugod niya ang lahat ng mga kaaway. Sinuong ang mga balang mula sa mga ito at isa-isa niya itong pinagtatataga hanggang sa iisa na lamang ang matira. Nagtatatakbo ang taong yun palabas ng kampo habang isinisigaw ang, "Demonyo! Mga demonyo ang kalaban natin!" Takot na sigaw nito. At dahil sa kaganapang yon, marami ang napatay sa mga militar na sumalakay. Ayon sa mga ilaga, nasorpresa nila ang mga militar dahil walang kaalam-alam ang mga ito na nasa paligid lang sila. Hindi rin sila nakapaghanda sa kadahilanang walang ginamit na barel ang mga ilaga. Ang narinig naming putukan ay mula sa mga militar na nagpapaputok sa mga hindi nila makitang kalaban. Matapos ang labanang yon, nilisan namin ang lugar at lumipat kami sa ibang bahagi ng kagubatan. Kasama na nila ako
dahil alam kong kapag nahuli nila ako ay isang matinding kaparusahan ang tatanggapin ko. Namuhay ako bilang isang rebelde sa piling ng mga ilaga at tinuruan nila ako ng kanilang paraan sa pakikipaglaban maging sa panggagamot. Napakarami kong natutunan mula sa kanila. Isa na dito ay ang paggamit ng kanilang kakayahan kung kinakailangan lamang. At dahil bago kami sa lugar at walang sinuman ang nakakita sa mga itsura nila, pinili namin makisalamuha sa mga taong bayan. Naghanap ng trabaho ang iba at sinubukang mamuhay ng tahimik. Ngunit sadyang napakalupit ng kapalaran para sa mga taong ito. May isa sa mga ilaga ang nagtraidor at itinuro pa isa-isa kung sino-sino ang mga kasapi ng pangkat. At isa-isa silang pinaghuhuli. Ang iba ay napapatay pa. Hanggang sa kokonti na lamang ang natira. Ang noong 200 miyembro ay bumaba sa bilang ng 50. At ang 50 ito ay ang itinuturing na pinakamalalakas na miyembro. Sila din ang may pinakamalalakas na taglay na mga gamit. At upang ipaghigante ang kanilang mga kasamahan, ang bawat makita nilang militar o pulis sa bayan ay pinagpapapatay nila. Napuno na ng galit ang puso ng mga ito at sa kasamaang palad wala nang magawa si Tatang Pasyo upang pigilan ang mga ito. Ikinalulungkot kong nangyaring ito sa kanila, Rigor. Hindi ko na sila mapipigil pa. Hanggang dito na lamang ang aking paggabay sa kanila. Wika ni Tatang Pasyo. Masakit ang mawala ng mahal sa buhay, Manong. Ngunit, mas masakit yung sa kabila ng kagustuhan mong mamuhay ng mapayapa, ay patuloy ka pa ring inuusig ng lipunang nais mong kabilangan. Tugon ko kay Tatang Pasyo. Nagpasya na din si Tatang Pasyo na bumalik sa kanyang kubo sa gitna ng gubat. At inaya pa niya ako na doon ko ipagpatuloy ang aking pagsasanay sa panggagamot para magabayan niya ako ng husto at hindi ako maligaw ng landas. Kasama kong bumalik sa kubo ay ang 3 natitirang mag-aaral ni Tata Pasyo na sina Marcel, Limuel at Crispin. Magkakasabay kaming nag-aral ng panggagamot sa ilalim ng pagtuturo ni Tatang Pasyo at mas lumawak ang aking pag-unawa sa kapangyarihang taglay ng kalikasan. Kapangyarihan na kung atin lamang mauunawaan ay maaari tayong mabuhay na hindi yumayakap sa modernong kagamitan. Kay Tatang Pasyo ko din natutunan kung papaano ko gagamitin ang kapangyarihan ng mutyang hawak ko. Itinuro niya din sa akin kung paano makukuha ang mutya ng kugon. At napagtanto kong hindi pala basta-basta ang pagkuha nun. Dahil kailangan mong magsunog ng isang buong burol ng kagugunan bago ka makakuha ng isang pirasong mutya. At malalaman mo na ito ay mutya ng kugon dahil ito ang bukod tanging hindi masusunog. Mananatili itong luntian at buhay na buhay. At kapag nakita mo na ito, pahirapan pa ang pagkuha nito dahil siguradong haharangin ka ng mga nilalang na nagbabantay dito. At maliban sa mga sipa, suntok, tadyak at pananampal na matitikman mo, ay kailangan mong maghukay ng mahigit 1 metro upang matunton ang ugat nito. At kapag hawak mo na ang mutya, ay kailangan mong tumakbo ng napakabilis at huwag kang lilingon dahil napakaraming nilalang ang hahabol sa iyo para bawiin ito. Mapabuhay ka man o patay. Dahil sa mga panutong ito ni Tatang Pasyo, nagawa kong makakuha ng isang mutya ng kugon na ngayon ay nasa pangangalaga ko pa rin. Ito ang naging kasangkapan ko bilang isang manggagamot dito sa aming bayan. Sa pangkasalukuyang panahon,
Kapiling ko ang aking mga anak dito sa bansang Canada. At dito ko itinuloy ang aking panggagamot. Napakaraming mga Pilipino ang patuloy na naniniwala sa kapangyarihan ng mga albularyo sa bansang ito. Maging ilang mga dayuhan ay napagaling ko din sa kanilang mga sakit, mapapisikal o espiritual. At ito ay dahil sa aking mutyang tangan na mutya ng kugon. Grabe! Sobrang ganda ng kwento na to. Lalo na yung twist sa dulo na nasa Canada na si Sir. Sir, salamat sa pagbahagi ng kwento mo ha. Di ko lang sukat akalain, no? Na kung panahon ng, paano ba? Ilaga. Kasi marami ako nakikita nagko-correct sa akin na mali daw yung pag-pronounce ko. Sorry guys ha. Kasi alam ko lang na nababanggit lang namin to. Kunyari na pag-uusapan namin sa mga kwentong antingero. Yung parang normal na binabanggit lang namin na ilaga, ilaga, 'di ba? Alam ko ang pinakatama ilaga o ilaga. 'Yun, parang hindi maragsa, no? Okay, well, salamat sa mga nagko-correct sa akin. Ang masasabi ko lang sa kwento, sobrang ganda. Tsaka kakaiba yung mga twist, yung mga paano nangyari yung ganito, yung ganyan. Galing, wala akong masabi, basta sobrang galing lang. Maraming salamat sa kwento mo, sir. At kayo guys, kung may opinion kayo sa kwento, i-comment nyo sa baba. Tsaka thank you na rin kayo kay sir. Sir na lang tawag natin kasi di natin pwede magitin yung pangalan niya eh. Mayayari tayo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.